Yung challenges na na-encounter with regards to the implementation ng SAP, first, identification and prioritization kung sino yung magiging SAP beneficiaries. So yung first na identification and then prioritization, ang naging strategy doon is nagkakaroon ng pag-convince sa baba yung mga barangay council. Per barangay, meron na talaga silang possible recipients. So yung existing data, nilalabi yun per purok, yung ma-identify ng barangay, ina-assess yun per purok at dinideliberate prior siya i-submit dito for the issuance ng SAC form. Second is yung grievance doon sa mga mali-left out or possible waitlisted sa SAP implementation. Naiiwan ako dito sa office kasama ang aking team during the SAP implementation. Kami yung automatikong humaharap sa mga reklamo at kami rin po yung bumababa. Meron akong tinatawag na validation team composed of 4 members. So kapag merong natatanggap na reklamo dito, automatic may naka-standby na sasakyan, bababa sila sa barangay to attend immediately doon sa concern. As in immediate talaga. Ang aming mayor ay hands-on. Talagang prior April 1, after I attended the meeting, nagpatawag na siya, kinonvene. In Ligao City, 3 Cs work. Coordination, communication, and cooperation. Yun yung laging sinasabi ni Mayor Patty. Meron kaming team na nagmo-monitor ng distribution per barangay. So, ibig sabihin, merong LGU employees na tumutulong to monitor the distribution at meron rin pong galing ng City Treasurer's Office na talagang tinitingnan nila, monitoring team. Kasi yung aming distribution, yung paymaster tsaka SDO, yun na yung aming mga barangay captain. So, ibig sabihin, best effort na ginawa ng Ligao City is to actually take a risk na ibaba ang pondo per barangay in 3 tranches. Depende sa kung gaano kalaki. So, first day, kung maliit na barangay, uubusin. Depende sa band ng kapitan. So, ibig sabihin, with that manner, napapabilis kasi we did it simultaneously. Pagkuha nila ng pera sa land bank, sabay-sabay silang nag-implement that day. Kasama yung PNP, BFP, AFP, other volunteers. So, represented lahat ng kinakailangan ng task force for the implementation of SAP. Sa City Government of Ligao, nagtulong-tulong talaga sila to expedite yung implementation ng SAP. Ganon din yung naging orientation ni Mayor Patty na we are going to maximize our human resource at the lower level. Walang nagdalawang isip na hindi tumulong. Kaya napadali. Si Mayor Patty, ang gusto niya, kung ano yung nakalagay doon sa guidelines, we work within timetable. So, kung 7 days ang nilagay dyan sa MOA, we need to work na hindi siya lalampas ng 7 days. Ako po, si Miss Irene Racho, ang OIC CSWDO ng Ligao City, kasama sa pagbangon ng pamilyang Filipino.